ba yung sinasabi nilang community pantry? Mapuntahan na. Totoo pala yung sinasabi nilang community pantry? Ito ba yun? Kumuha ayon lang sa pangangailang. Kuha ako ng bigas. Kailangan ko ito. Asukal. Siyempre, gusto ko ng kape. Ayon lang sa pangangailang. Siyempre, noodles. Naku, may dilata pa. Imported. Isa lang. Gulay. Tapos pansit. Oops. Ako ang nauna dito. Doon muna kayo. Parang manggalang ang kukunin ko. Sige, manggalang. Naglilihi kasi ako. Saka itlog. A few inches later. Hello, Mars! Tulog ka ata. Gising ka. Ano yun, Mars? Meron tayong community pantry doon. Sa bukid. Ito, oh. Gising ka. At makapunta ka doon. Tulog ako eh. Tulog ako. Punta ka na doon. Maray, may community pantry? Oo. Nagbibigay sila ng community pantry doon. Sa likod. Ito, may dala nga akong pansit. Basta lahat ng kailangan mo, kuha ka lang. Kasi pupunta nga na community pantry. Ay, Diyos ko. Sira yung duty ko. Mamadali pa ako. Huli na ako. Napagod ako. Ito ba yung sinasabi nilang community pantry? Bakit wala namang tao? Parang ako lang. Community pantry. Kumuha ayon lang sa pangangailangan. Naku! Kailangan ko ng bigas. Siyempre ng kape. Siyempre ng shampoo. Sabon. Wow! May imported pa. Pancake. Dilata pang imported. Naabot ba ito? Salamat sa nagbigay ito. Ay, salamat sa gumawa ng community pantry. Dahil nakatulong po ito sa akin. Wow, ang dami. Pati munggo. Imported talaga. Wow, tamang-tama sa birthday ko. Lord, thank you. Birthday ko. Wow. Ang bigat na. Hindi ko na kaya. Lagyan na natin. Kailangan ko yan. Wow! Talagang may pantinula pa. Ano ito? Ayan. May manok pa. Talagang grasya ito. Thank you talaga sa community pantry. Sa binigay ito. Maraming salamat po. No. Mabigat talaga. Wow! Natinula talaga. Wow! Kinumpleto pa talaga. May crispy. Para sa manok. Talaga, thank you. Wow, may bangus pa. Ay, thank you talaga. May gulay pa. Laki-laki. Ano to? Wow, kalabasa. Sisimutin ko lahat. Sabagay, walang tao. Wala naman sinasabi. Ang kaya ito. Ano to? Itim.
Waka, favorite ko to, bibingka. Wow, ang sarap naman. Wow, bibingka. Thank you, Lord, talaga. Wala na lang. Nalangga pa. Lanak mo. No, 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 no. Itlog. Lagi wala naman nakakita. Thank you talaga, Lord, para sa akin ito. No, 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 no.